Hello po, good morning. Nandito tayo sa umagang ito at ako po ay mayroong bisita, si Mama Yeps ulit, ang ating eksperto sa kusina at magluluto siya ng paklay today. Ito na ang mga ingredients, sasabihin niya po. Magluluto tayo ngayon ng paklay mga mamamayang. Ito na po yung ating mga sangkap. Beef tripe, and then beef heart o yung puso ng baka. Hiniwa ko na ng maliliit at napakuluan ko na itong beef tripe at saka beef heart. Susunod ay yung bamboo shoot, yung nasa can lang kasi walang fresh dito. At nahugasan ko na po ito at pinapatulo yung tubig. Sibuyas na pula, bawang, at saka maraming luya. Ito napaka-importanteng maraming luya kasi laman loob itong lulutuin natin. Dahil nakakatulong ito para pantanggal lansa ng ating beef tripe at saka beef heart. At saka red and green bell pepper. Gagamit din tayo ng beef cubes at saka sweetie powder, pampakulay, black pepper, olive oil at saka toyo. Yan na po ang ating recipe today. Yan ang ating gagamitin lahat at uumpisahan na po natin ang pagluluto. Magsimula na po tayong lutuin ang ating recipe ngayong araw na to mga mamamayang. So, papainitin natin tong kawali natin. Maglalagay tayo ng konting oil or olive oil yung gagamitin ko para mas healthy. Antayin nating uminit. Hintayin nating kumulo ang mantika, mga mamamayang. Ayan na, tumunog na ang mantika. Naririnig ko na. So, mainit na yung mantika natin. Lalagay na natin yung ating bawang. Ayan. Hintayin lang natin mag-brown yung bawang. Isunod natin ang ating luya. Kailangan pag gumamit ka ng luya, hihiwain mo siya ng ganito kaliit para mas madaling nguyahin. At madali din siyang maluto. Masarap pag maraming luya. Yan, isusunod natin ang ating sibuyas na pula. Susunod naman natin ngayon ang ating, Dahil luto na ang ating sibuyas, mga mamamayang, isusunod na daw ang ating beef heart. beef heart. Yung ginagawa ko dito, kasi yung pagbili ko ng beef heart, buo pa siya. Ginagawa ko, pinapakuluan ko muna siya ng mga 30 minutes. Pinapakuluan ko sa tubig. And then, tsaka ko hiniwa ng ganito kaliliit. Kasi mahirap siyang hiwain pag hindi mo napakuluan yung beef heart. Mas madaling hiwain pag napakuluan na. Ayan. Tatakpan muna natin siya. Mga ilang minutos naman po, tatakpan, Mama Yeps. Mga 2 minutes. Mga 2 minutes daw po, mga mamamayang. Takpan niyo muna ang inyong mga kawali. Ayan na. Ayan, tumuyo na siya. So, isusunod na natin ngayon ang ating beef tripe. Ayan na ang ating beef tripe, mga mamamayang. Ayan, patutuyuin din natin ito kasi itong beef tripe, kusa itong lumalabas yung tubig. So, hindi na tayo maglalagay ng tubig. Ayan, antayin natin tumuyo ng konti. At lalagay na natin yung ating pampalasa.
tatakpan muna for 5 minutes. Ngayon, isusunod natin yung ating beef cubes. Ayan. Dalawang beef cubes po ang aming ginamit kasi marami itong niluto namin. Yan, tingnan nyo po, oh. May sabaw siya kahit hindi ka naglalagay ng tubig. So, kailangan natin yan matuyo. Ma-absorb yung sabaw. Pwede nyo na rin isunod yung paminta. Ayan na, Tansyahin nyo paminta. lang kung gaano karami yung gusto nyo. Kung gusto nyo medyo maanghang, dami-damihan nyo. Pero pag ayaw nyo, konti lang ilagay. Mamaya, pag medyo matuyo na to, isusunod natin yung ating soy sauce. Yan. Sa ngayon, tatakpan muna natin. Hintayin mo nang magtuyo. Magtuyo, oh. Nagtuyo na siya ng konti. Isusunod natin yung ating soy sauce. So, Ayan na. maglalagay muna tayo ng mga 3 ganito. Ano bang tawag dito? Palayok. Palayok. 3 iniibig na palayok. Konti lang muna yung ilalagay natin para matansya natin siya. Check natin kung lumambot na yung ating beef tripe. Kasi matigas tong beef tripe. Kailangan palalambutin natin ng konti. I-check daw ang beef tripe kung malambot na po mga mamamayan. Yan, medyo kulang pa ng konti. Kulang pa po ng konti. So, tatakpan uli. Mga 3 minutes. 3 minutes daw. Ayan na po mga mamamayang, natuyo na ng konti ang ating paklay. At ngayon po ay isusunod na po ang ating bamboo shoot or labong sa Tagalog. Ayan na po. Ngayon po mga mamamayang ay isusunod na ang annatto powder para po magkaroon din ng kulay ang ating niluluto today. Ayan, tansyahin nyo na lang ang annatto powder sa inyong paklay. Huwag po masyadong marami kasi mag-iiba ang lasa, parang papait. Ayan na po mga mamamayang, dinagdagan po ng ating eksperto sa kusina ang annatto powder kasi kulang pa po ang kulay. So, dinagdagan niya ng kaunti at ngayon po ay hahaluin uli para magpantay po ang kanyang kulay. Ang bango-bango na. Ngayon ay tatakpan muna, ay lalagyan pala ng yung liquid seasoning. Ayan na po mga mamamayan. Nalagyan na po ng seasoning ang ating paklay. So hahaluin ngayon ulit. Hahaluin ulit ni Mama Yeps. Haluin yung mabuti pag kayo naman ang nagluto mga mamamayang. Ayan, para magpantay ang lasa. At ngayon po ay tatakpan ulit. At kasi papatuyuin. Sige na po. Ayan na po mga mamamayang. Natuyo na ang ating paklay. Ayan na po, napakaganda na po ng kanyang itsura. Yan, nagmukha ng ulam ang ating paklay ngayong araw na ito. Hahaluin nyo lang ng hahaluin hanggang sa kumulay ng ganyan. At ngayon ay malapit na nating isunod ang ating mga sili na pula at saka green na sili.
pwede na pong isunod. Ayan na po. Yan po ang last natin na sangkap ngayong araw na ito. Ayan na. Napakaganda na po ng kanyang itsura. Ganyan lang po mga mamamayang ang pagluto ng paklay. At ito ay pwede na. Luto na ang ating paklay ngayong araw na ito. Sana po ay nakuha ninyo ang ating recipe. Sana mag-like kayo at mag-share or mag-subscribe. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabi, mabuhay!